Hi everyone! Welcome to Vicious Crochet! So, welcome to my working station. For today's video, meron akong i-unbox sa mga in-order ko sa Shopee. Tatlong seller na in-orderan ko. So, ayan, meron akong tatlong parcel. Iba-ibang days sila. Ay, actually, 4 pala. Ito, 2 kasi ito. Oops! Ayan. Pero isang seller lang to. Hinati ko lang kasi siya sa 2 transaction kasi kapag isang transaction, napakamahal ng shipping fee. So, kaya yun, hinati ko siya. Ito naman, naka-bubble wrap din siya na black. Kaya lang, tinanggal ko agad kasi nung dumating yung rider, ang lakas ng ulan. Kaya basang-basa siya nung inabot sa akin. Kaya tinanggal ko na siya sa bubble wrap kasi nag-worry ako baka merong nakapasok na tubig. So, ito yung pinakaunang dumating. So, nag-antay ako kasi hindi ko muna siya tinanggal dyan sa plastic kasi inantay ko to. Ito yung sunod na dumating. Ayan. Tapos ito naman from Baguio yan. Nasa lang siya, nasa box lang siya ng cigarette. Pero yarn po, ayan. Yarn po yan. Nasa na yung pangalan? Ayan, yarn. Ayan yung name ko, napakalaki, diba? So, unbox natin. Hindi ko din alam mo ilang kilo to. Ay, 6 kilo to alam ko. 6 kilo siya. Tapos ito 6 din. 6 kilo din. Tapos ito, hindi ko alam, ewan ko. Natanggal ko na kasi, hindi ko na rin kasi matandaan. So, hindi ko na ito ma-unbox kasi, ayan na siya. Tanggal na yung plastic niya. Pero ito ay galing kay, ayan. Ay, baliktad, sorry. Ayan. Si Yarn Threads and Stitches, JCY. Sa kanya ko, dati ko pa siya ino-orderan ng mga yarn sa fine cotton. Yan, in-love kasi ako sa fine cotton. So ito, bubuksan ko na. Ito, nakikita naman na natin yung laman niya kasi yung mga color na in-order ko. Kasi meron akong free yarn needle. 1, 2, 3. O, basta yun. So ito, meron akong magkahalo to. Indofil and then fine cotton. Tapos, ano ba mga color niyan? Bubuksan ko Oh no, sasirahan ko na yung plastic. Ayaw ko na magsira ng plastic. Pero kailangan na sirain. So, lahat po ito ay 200 grams. Black. Maliit lang siya, no? Pero 200 grams to kasi depende sa mga pag-rewind nila. So, yan. Tapos, ayan. Mga fine cotton. Tapos, ito naman, Indofil acrylic. Ayan. Ito yung sa fine cotton. Oh, diba? Ayan, magkahalo sila. So, yung mga first video unboxing ko kay JCY, ayan po, andyan, ayan. Lagay ko yung link para, kung gusto nyo lang panoorin, thank you po. So, next buksan natin. Eto, ang 2. Ito naman po ay kay Ma'am Rosal. Ito ay puro Indofil acrylic. Dahan-dahan kasi. Ay, naku, may plastic pa pala sa loob. Nagupit ko yung plastic. Ako nalaglag. Nalaglag din yung camera ko. Hirapan ako bukas. Assorted color. Indofil acrylic po. This is from Rosal Crochet. Ayan, yung link ng shop ilalagay ko po sa baba.
sa description. Ayan. Yan, itong color na to, gamitin ko para kay Imagine Blue sa yung cake niya. Kasi meron tayong, ano nga ito, marigold. Ayan, tapos meron tayong mustard. Ito, lavender. Choco brown. Brown, dark brown. Hindi ko alam yung shade ng color niya. Ito, gray. Ito, gusto ko kasi makita sa personal yung fuchsia, pink at magenta. Ayan. Meron kasi ako nabilhan na magenta yung pangalan niya. Pero ganito yung shade niya. Ay, hindi. Mas light ng konti dito. So, ganun magenta. Meron pa yata ako dito. Wait lang. Kunin ko. Ayun. Ito. Ito na lang yung natira. Lana Lonche. Binili ko to. Hindi ko na alam anong shop. Basta, ang pangalan nito doon sa product name niya is magenta. Ang hirap kasi, di ba? Hirap mamili ng mga color kasi iba-iba yung yung pangalan. Nakakalito yung mga shade nila. So, ito, fuchsia pink to. Fuchsia. Ito naman yung magenta. Basta yun yung alam ko. Hindi ko na matandaan. Basta yun yung in-order ko. O, diba ang layo? Okay. Anyway, move on tayo. Tapos, aqua. Aqua blue. Aqua blue po, hindi lang kasi maano sa camera, sa lightning. So, ayan. Then, ito naman tayo. Next. Ano lang naman din. Kay Rosal Crochet din to. Hinati ko lang kasi siya sa dalawang transaction kasi napakamahal ng delivery fee. And ito, pinagdalawang transaction ko. Mas nakamura ko. Mas may discount pa akong nakuha. So, ito naman, yellow, red, black. Madali kasi sa akin maubos yung yellow. Ito, kaya order ako ng 6 na cake na tag 200 ng yellow. Tapos yung white, Indofil acrylic po ito. So, ginagamit ko kasi ito. Diba, syempre mga costume ng baby yung mga product ko. As in, mga one-piece costume. So, ito, ang ginagawa ko sa mga acrylic ay sapatos, hat, ano pa ba? Basta yung sinusuot sa katawan na hindi sa ayun lang, yung sa paa, ganun. Ang tawag ko? Basta yun. Doon ko siya ginagamit. Sa mga sombrero na kailangan makapal, ganyan. Tapos, sa mga damit talaga, sa mga pagsuot na ng baby, didikit sa skin nila, sa braso nila, or sa, sa chest, sa chan. Ayan, kailangan fine cotton, kasi yun nga, para malambot siya, hindi mangangati yung baby. May mga Indofil kasi na makate, meron ding hindi. So, nakagamit na rin ako ng soft Indo. Yun yung tawag nila, soft Indofil. Ayun, pwede rin yun sa mga baby. Sample. Nagamit ko na yata. Ito, sample. Soft Indo. Kay A-Yarn ko siya nabili. So, next, pagbili ko na lang sa kanya, ay, ayan, i-video ko din. Soft Indo siya. So, hindi siya ganun na makati sa balat. Ganun. Meron din naman kasi, ito hindi naman din masyado, parang soft lang din, yung kay Rosal, kay Mama Rosal. So, ayan po, ang ating Indofil. And then, gusto ko nang buksan to. Ito naman, puro fine cotton naman to. 340 per kilo kasi siya. So, bubuksan ko na. Mahirapan ba? Ayun. Hirap pala magbukas ng box. First time ko mag-unboxing ng yarn na naka-box. Ay, hindi pala kay ano pala dati meron na. Pero maliit lang yung box kasi dati.
Ito po yung laman niya. Tingnan natin. May Jollibee. Jollibee. So, safe na safe. Hi. Wow. Wow. Free. May free ako. Parang gusto ko nang buksan. Tingnan natin. Thank you po. Sabi niya, thank you for supporting local business. Here is a little something to show our appreciation. Yarn Connection. Thank you po, Yarn Connection. Keep natin to. Kung ano niya. Uy, wow. Thank you po. May free ako. Susutin ko to. Thank you po, Yarn Connection, sa free. And then, ito na po yung aking pinakahihintay. Yay! Yan, yung mga color. Puro fine cotton po ito. Yan. Hindi ko na alam yung mga shade. Yung mga saktong shade niya. Pero, lahat ilalagay ko doon sa description box. Ito, meron akong green. 1, 2, 3, 4, 5. 5 cakes, 1 kilo. So, ang binili ko kasi 6 kilo. So, itong blue, royal blue. Gagamitin kasi natin to para kay Luffy. Ayan, si Luffy. Tapos ito, yung green na to, Peter Pan. Pero, yung shade niya ng green, ang kailangan ko kasi mas green pa. Ito, ganitong green. Fine cotton din ito. Kaso ba't ang light kasi nung sa camera ko eh. Pero ganitong green yung ginagamit ko kay Peter Pan. Tapos, nagtry lang ako. Pine green yata yung pangalan na ito. Oh, ang light niya. Pero, pwede na rin to. Kasi, wala na talaga ako mabilhan. Kasi si Yarn, JCY, kasi wala na siyang mga stock. Sa kanya kasi ako dati bumibili ng marami. Para kay Luffy, lahat ng mga ginagawa kong costume. Tapos, ayan. Thank you so much po. Ito yung brown na. Brown. Tapos, ayan. Sa white, 1 kilo din. 1 kilo din yung sa white ko. Black, white din. 1 kilo din yung black. Tapos, ito naman, yung orange. Yan, tama. Ito yung hinahanap ko ring orange. Ayan. Para kay Jinbei at saka kay, sino nga yung isa? Jinbei. Tsaka si Oden. Ayan. Kasi orange yung ginagamit ko sa kanila eh. So, may order na naman kasi tayo na ang nakaraan, dalawa yung Jinbei ko na ginawa. Wala akong orange. Ang ginamit ko ay yellow-orange. Medyo okay naman siya. Ito ang ginamit ko kay Jinbei na wala kasi akong orange. Yellow-orange siya from JCY. Pero ang ginagamit ko talaga doon, ganitong orange. So, ito orange talaga. Ito may pagkaibang orange to eh. Basta ang dami kasing shade ng color, diba? So, nakakalito talaga. Gusto ko nga mamili ng personal sa kanila para makita ko yung mga color mismo. Para alam mo po kung ano yung mga bibilhin natin. So, thank you so much po, Yarn Connection, sa magandang packaging at sa preview. At ayan, sa maayos, napakaganda ng pagka-wind niya. Ayoko pang buksan sana. Pero kailangan ko na siyang buksan kasi dami ko pang gagawin na wala na akong color dito. Ayun na lang kasi. Ayan kasi yung lagayan ko ng yarn. Ayan. So, ang dami ng mga color na kailangan ko. So, kapag may mga ginagawa ako, tapos syempre, di ba, may natitira tayong maliliit, ganyan. Iniipon ko rin siya dito. Ayan. Tapos nire-rewind ko para maging maayos ko siyang malagay. Ay, ito kailangan ko pa to. Nilagay ko yan. Para sa mga maliliit na details ng mga costume, nagagamit pa natin ito. Ayan. Yan. Itong mga ganitong tira-tira. Ginagamit pa natin yan. Kaya tabi lang dyan. Tapos, ayan. Ayan. Yan po yung mga yarn ko. Tapos, ito, excited na rin akong ayusin siya. Yan. Kaya Yarn Connection, bago ko lang siyang nabilhan, bago ko siyang magiging supplier. Kasi fine cotton, I love fine cotton para sa mga costume ng mga baby. Tapos, ayan, kay Ma'am Rosal, yung mga Indufil acrylic. Ayan. Tapos kay JCY, mga fine cotton din, and Indufil din. So, naghahanap talaga kasi ako ng
isang seller na kumpleto na yung mga kailangan ko. So, thank you po sa lahat ng mga nagsusupport sa aking small business at sa lahat ng mga customers and viewers. Ayan. Lalo na sa mga nag-aabang po ng mga tutorial po ng mga costume. I'm so sorry. Nakailang promise na po ako nagagawa ko ng tutorial. Kaya lang hindi ko talaga kaya kasi napakadami talaga ng orders sa Shopee na hindi ko siya magawang i-video. Kasi pag nag-video tayo, 'di ba? Pahinto-hinto. Gagawa tayo ng tutorial. So, kailangan lagi ako nagra-rush ng order kasi ang dami talagang nagpapagawa. Marami na rin akong natatanggihan at hindi nagagawa. Kasi sumasakit din yung katawan ko. Ayan, sobrang na din na masakit yung braso, batok ko, likod ko. Ayan. Sa lahat ng mga crochet na katulad ko, alam yan kung ano yung mga sakit na nararanasan natin sa pag-gaganchilyo. Ayan. Babalik na lang ako pag naayos ko na siya dito. So, makeover natin ito. Ayusin natin. Ayusin ko. Ayusin ko po yung aking yarn shells. BRB! Naayos ko na yung mga yarns. Ayan. So, ready na naman tayo magtrabaho. So, ito po yung aking working area, working station ng Wishes Crochet. Ayan. So, bagong stock po yan. Nag-restock tayo ng mga bagong yarn and colors kasi ang dami pa rin orders. So, nagpapasalamat ako sa Lord kasi hindi ako nasisiro to ship. Kaya hindi ako nakakagawa ng mga video tutorial kasi palaging meron akong mga order na kailangan agad tapusin. So, ayan po. Ito yung aking winder na Shopee ko din binili. And kapag may mga maliliit na lang akong tira-tira, katulad nito, ayan, nagagawa ko dyan kapag gusto kong sasahig. Ayan, Peter Pan yung ginagawa ko eh. Tapos, ito, waiting na lang tayo kay Kuya JNT. Isa lang yung ship ko ngayon. Na-late na nga ako eh. So, ito po yung mga accessories ko. Ito gawa ko rin po itong bag ko. Ako lang din yung gumawa. So, 1 year ko na yata itong ginagamit. Ayan, gawa ko lang din siya. Ayan. Andito yung mga keychain yung mga. Tapos meron pa pala ako dito. Ayan, ang tagal ko na nitong binili din sa Shopee. Pero ginagamit ko siya sa mga shoe sole. Ayan, ng mga baby. Kasi hindi ko pa alam, wala akong time gumawa. Gusto sanang gumawa ng mga kortina, mga pang dito sa bahay. Kaso,